awa mo na. Ano bang kinakatakot mo sa akin? Bakit ka ba natatakot sa akin? Paano ba kita nasaktan? Anong akala mo? Lolokohin lang kita kaya kita nilapitan at hindi ako seryoso sa nararamdaman ko para sa'yo? Akala mo ba, nagpapalipas oras lang ako? Hindi nga yun pumasok sa isip ko. Naramdaman ko lang. Natatakot ako na. Basta, mahirap ipaliwanag. Pero may iba pa, hindi ba? Oo. Para akong nadadala. Kita mo na. Hindi ibig sabihin nun. May namamagitan na sa atin. Gusto ko lang maging totoo sa'yo. Totoo ang mga halik na binigay mo. Mga halik mo na hinahanap-hanap ko. Hindi na yun mauulit pa. Sinabi ko na sa'yo na mahal kita. At ngayon sinasabi ko ulit, mahal kita. Papasok na ako sa loob. Sandali lang, Paloma. May iba kang babae sa buhay mo, Fernando Jose. At ako rin naman, may iba akong lalaki. Huwag na tayo magkita. Pero teka nga lang, sinabi mo sa akin kukunin mo ang resulta ng lab test mo. Ano nang balita? Huwag mo sabihin hindi ka pa handa, Lucy. Anong problema, Lucy? Teka, bakit ka umiiyak? Wala akong balak sabihin to, Becky. Pero sasabihin ko na. Kailangan ko sabihin sa'yo. Anong sasabihin mo? Hindi na ako magkakaroon ng anak kahit kailan. Ay, Erika. Kinausap ko si Fernando Jose pero ewan ko kung makinig siya sa akin. Kinausap ko rin siya kanina, pero mukhang seryoso siya dun sa babaeng kamukha ng anak natin. Sigurado akong hindi na niya itutuloy pa ang kasal nilang dalawa ni Fedra. Nakakapanghinayang lang kung hahayaan na lang niyang mawala yung meron siya ngayon. Yan ang kinatatakutan ko. At ang pinaka-inaalala ko ang bata, hindi pa niya nararamdaman ng pagiging ulila. Minamahal siya ni Fedra at inaalagaan. Nasa isip niya si Fedra ang mama niya. At masasaktan siya kapag ibang tao na naman ang mag-aalaga sa kanya. Oo, Eto, tama. tingnan Dapat mo. isipin niya ni Fernando Jose. Nakakaaliw ang apo natin, Soledad. Nagmana siya sa mama niya. Oo nga, tingnan mo, oh. Tama ka, Alfredo. Ang dami na nating pinagdaanan pero magkasama pa rin tayo. Lalo na ikaw. Palagi kang nagsasakripisyo. Sobrang tapat mo. Kaya iniisip kong di ako sapat sa'yo. Mahal na mahal kita, Alfredo. Magsimula ulit tayo, Soledad. Pwede tayong magsimula muli. Sinabi ng doktor sa akin na hindi na ako magkakaroon ng anak. Diyos ko. Baka mali lang siya. Hindi, walang mali, Becky. Magaling yung doktor, wala siyang dahilan para lokohin ako. Pero ano raw ang dahilan at hindi ka na magkakaanak? Sige na, sabihin mo sa akin, Lucy. Pinaliwanag niya sa akin pero wala ako naintindihan. Sobrang bigat ng pakiramdam ko. Paulit-ulit kong sinasabi na hindi. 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 Isipin mo, Becky. Hindi na ako magkakaroon ng anak na tititigan ako ng nakangiti at tatawagin ako Mama. Mama! Lucy. Hindi ko man lang mabigyan ng anak si Anibal. Naiintindihan mo ba yun, Becky? Naiintindihan mo Oo, ba? alam ko. Huwag ka nang umiyak, pakiusap. Alam na ba to ni Anibal? Hindi pa. Hindi ko alam paano sasabihin sa kanya. Huwag mo munang sasabihin sa kanya. Magpakonsulta ka pa sa ibang doktor. Baka nagkakamali lang yung doktor mo. Gawin mo ang sinabi ko. Sige na. Ako nang bahalang maghanap ng magaling na doktor. Diyos ko. Diyos ko po, sana kahit konting pag-asa pa. May pag-asa pa. Ano ka ba? Basta wag ka lang susuko agad. Hindi. Hindi. Baka kaya pa nilang gawa ng ibang paraan o kaya isang operasyon. O kung ano pa man, Becky. Kahit ano pa yan, basta yung pwede ako magkaroon ng anak. Kahit isa lang sana.
Buti na lang maaga kang nakauwi. Inaantay kita para pag-usapan natin ang kasal. Konting oras na lang kailangan na nating magplano. Halos patapos na rin yung wedding gown ko. At gusto kong ikaw na magsabi kung saan gaganapin ang reception. Teka lang, anong problema? Bakit hindi ka nagsasalita? Ikinalulungkot kong sabihin sa'yo, Fedra. Pero... hindi na matutuloy ang kasal natin. Ngayon mo pa sinabi yan kung kailan malapit ng kasal. Ikaw naman ang pumili ng date. Sinunod ko lang naman ang gusto mo. Pasensya na, Fedra. Pasensya na, pero ang dami na talagang nagbago. Hindi ko alam kung paano. Pero ako pa rin yung nakakaintindi sa'yo, nagmahal sa'yo, at nag-alaga sa anak mo na parang tunay na ina. Ginawa kong lahat para maging maayos. At nagpapasalamat ako, Fedra. Malaki ang utang na loob ko sa'yo. Ako rin yung pumupuno ng pangangailangan mo sa tuwing kailangan mo. Paano mo nakalimutan lahat yun, mahal ko? Totoo ang mga halik mo. Ang mga halik mo na hinahanap-hanap ko. Oo, seryoso nga ako. Pero bakit? Pero bakit? Sinabi ko na sa'yong mahal kita at sasabihin ko ulit yon. Ay, Diyos ko, bakit hindi ako mapakali? Bakit? Hindi ko naman siya mahal. Isa lang naman ang mahal ko. Si Alex lang yon. Hindi ko mahal si Fernando Jose Altamirano. Mahal ko ba siya? Hindi ko nakakalimutan yon, Fedra. Maganda kang babae at lalaki lang ako. Nagpadala ako sa kahinaan ko. Yan talaga ang dahilan mo? Hindi. Alam ko na ginawa ko yon pero ayoko nang matuloy pang kasal natin dahil alam kong hindi naman kita mahal. At ano naman sa tingin mo nararamdaman ko ngayon? Ang galing mo naman palang makisimpat siya. Wala naman kasi akong dahilan para kawa. Wala? Wala. Bata ka at maganda ka pa. Marami ka pang oras para makahanap ng lalaking magpapasaya sa'yo. Nahanap ko na ang lalaking yon. At ikaw yon. Kung magpapakasal tayo, hindi rin naman tayo magiging masaya, Fedra. Pero gusto ko pa rin na subukan natin. Buhay natin ang pinag-uusapan dito. Tama, ganun na nga. Gusto ko nasa tabi mo lang. Nang walang pag-ibig? Sapat na sa akin ang pagmamahal ko sa'yo. Sa kahit anong relasyon, laging may isa na higit na nagmamahal at sa atin ako yon. Fedra, ayokong dumating yung panahon na pareho nating haharapin ang isa't isa na magkaaway tayo. Pero bakit naman mangyayari ang bagay na yon? Baka dahil magmahal na ako ng ibang babae. Baka magmahal pa lang ng iba? O may mahal ka na talaga?